Bangs ko muna. Ayun na nga, dumating ng aking nakahihintay na. Nakahintay na. Dumating na siya. Bita ka portrait eh. Okay lang yan. First box. First box! Air Force One. Yan ba? Puta ka yung... Hindi siya nakikita. Oh! Yung blue, nandito na siya. Puta uy. Oo. Ang ganda, no? Hello. Ang ganda Lamig po. ka. Ang lamig niya. Ang lamig. Na siya. So, dumating siya after ilang, parang, kailan ko pa in-order? Parang 2 weeks na yata. So, dumating siya. Uy. This is box At dahil, number. at dahil sinuot niya yung sapatos ko. Suot mo rin siya. Hindi ba kita to? Nakita sa ano? Ayan siya. Parang, okay, palawa. So that's Where did box- you order this from? Sa site mismo na yun. Shein? Hindi So, in-order niya guys sa website mismo talaga. Oo. At hindi lang to isa. So, ito nilagyan. Not just one, not just two, not just three. Ay, ba't parang liit ng lalagay? Ito siya! Yung isa. Ay, dagdag sa ano isa. Tara! Wow, pa tayo! Ang ganda rin niya. Ba't parang maliit? 9.5 yan. La 8. Ah, hala. Sukat mo. So this Parang is... nalungkot ako pero ayan siya. Ang ganda This is dito. the Nike... I don't know. Air Force. Hindi yan Air Pa rin. Force. Air Force pa rin siya. Air Force. Oo, Air Isukat Force sa... Challenger bar. So, hindi ko masukat muna. Palagyan niya siya. Maganda siya, di ba? Orange. Bagay sa imong yellow. Hindi ko alam baka hindi kasi sa paa ko to. Kasya sa kako to. Tapos, ito yung isa. Air Force yapon? Meron pang Is that isa. Air Force? Kasya? Kasya. Kasya sa paa? 8 good siya. Gamay kayo siya. Baka kasya naman. Buksan mo yung ano. Hindi lang ko siya ipubo. Tada! Able friend, hi, you listening? Ito siya. Sige na, isukod na. Good na. Oo. Pero maganda siya, no? Okay. Kasi ikaw si Santa Claus, so... So, ayan na siya. Anong 8 na yun? Hindi ko alam, ba't parang late? Ayaw, yun na. Opo, si... Mayor? Tanaw na nila yung sapatos. Feeling ko. Kasi bukas na eh. So, yun muna yung for today's video. So, merong next unboxing tayo. So, I got 3 shoes. Bye! Thank you! Puro kay kamot.